Alright guys, wala kayo mo nag-uot diyan, no? So si Panyero Dudes napagi get to sa Manolo. Sa opisina. So naibag ordering nga resort. Hi, what's the name galing? Hyper Vista? Yeah. Hyper Vista Chuba Chuchu. Farm. So, yeah, farm. So it's a resort. Sir, Is it a big resort? Swimming mo tanan, Is it sir? a spring? Swimming mo? murag. Or is it like, Tanan, I want to tanan. go to a cruise? Dire tong parking lot, sir. There's slides? Babas lang ma'am. I don't know. I don't know, but If the Okay. is really fun. So layo ang I like the so layo ang 7 parkingan na diri. Yes, sir. Oh my god. So meaning day ani. shade there. So inaog day tanan layo ang parkingan day, no? Okay. Salamat, sir. Okay. Naog down ang mga kon. So actually along the highway ra ni siya. So ang ilang entrance tag 100. Family kids pool 100. Tapos napagi training pool additional 30. Tapos napay mga lake activities sama sa fish feeding. Fish? 100, fishing 250, water sports, You do fishing? wakeboarding, Yeah, dahil kami sila fishing. amenities, no? Wait. Kayaking, water sports, jet skiing, wow. Ha? May jet ski diri sa ako? Pag-surf din dyan. Ikaw nagsaka ka. Dito na din ko balik. Sir, thank you. Exercise din dyan. Bago niyo? Bago ni bago. Among gawid-hawiran, humok pa mo ding soft opening pa. Haha. Wala pasar akong joke sa mga millennials. Nasa sa aning mga kalaki ba? Daddy, dili ka sa kilid pa. Kinuo ko ang mga iro ko. Bagi ko magi. Di sa ATV ran ni. Ano ba dalan dira? Kasi ba, di dili na bi, baklay na di siguro. Tama na siya. Sure ka? Eh sabi mo, baklay ko, ako'y tanawon ba? Tama na yun. Daddy, please! Dili ka makabaking nga, di ka makabaking ani. Oh my goodness. Daddy, ginoo tabangi mga ginoo. Yeah, it's okay. No, that means It's only one way. This is it. Ay, pina-river ang pool. Taas yung pool. Wow. That's right. Because the pool is there. I can see it there. Oh, finally. I thought we were lost. Gari na nalo ni. So naog sa kay na parking dito sa mag-ugi din ni day. Nice. Alright, it's swimming time, baby. Hugaw kaya kong tilo. Sakto yun i-dive ron ba? Oh, talo din ako sinilas. So actually, ako ang tag-iya sa resort. So before na ako siya i-open sa public, so ako sa una magligo. Ako sa una mangihi sa pool. Oh, wala lang kalaban. Bago pa lang ni March pa lang soft opening. So inyong hikapon ni humok pag yun. Kay soft opening ba yan? Ano ba? Alright. Anak kalamian ni may bugnaw ba? So showers ha. Muna yung mga saktong pamatasan. Matugaling mo pool. Pag shower yun mo. So, ang nakalam nga nang mag-shower ka, kung kahion ka, pwede ka manghihi kay mo sabay naman ang shower. So karon kay naligo naman ko, nag-shower naman ko. So mauli na ko, di na ko maligo kay pa naman naligo naman ko. Alright, it's diving time, baby. 3, 2, 1.
So ako yung girinta ng entire resort para sa atong Mother's Day. Munang walay lang. I'm gonna do it again! 3, 2, 1! You're so scary. Alright, naman namin naligo, may gala. Tao sa may hamok gamay. Sunday man tana ron pero medyo dili kayo bibo ang resort. Well, bago pa man siya. So, medyo landong report, so okay ra kayo. Well, kung nagtanaw man ang mga tag-iya karon, mula na akong mga suggestion na naman o akong naobserbahan. Well, the place is very nice. Tana, dagan pa yung mga trees na mabutang. Tapos sa entrance nga 100, dili consumable, no? Burag di mi sure pero burag di man sure consumable. Sa 100, kung sa masa na, kung target market masa, medyo mahal na siya. Pero kung target po ninyo high market, sakto na po ng 100. Pero syempre, dapat ang mga facilities po medyo worth it ra po. Like for example, I think kaning nga resort kailangan og daghan pang CR o ilisanan. Kaya CR, pwede rin ay cottages ang CR tapos layo kayo. So wala CR dapat diri, so dapat na pero base na wala pa, under construction pa. Tapos ang problema nila diri sa ilang kantin, mutuyok pa ka sa katong ilang bura og fish pond, layo kayo. So dapat na iburag mga waiters diri nga pwede matawag or nga pwede mag-order, mag-radyo lang baka medyo layo siya. So kung nakadapit diri, burag lisod man. Alright. But so far I like it because hinlo. I like the chirping of the birds. Chirping! Chirping baka nang si kagaw chippy, mo nang si kaka-chirping. Gwapo, for a 400 cottage, inga nakagamay, kung masa na, mahal. Pero kung high-end market, medyo okay lang, pero medyo cute siya, no? Dapat na pa yung mga dak-andak-an gamay baka ni siya. Ano. So again, ang CR, dungagi, kay medyo layo kayo. Ang kantin na tanay access or nabay burag waiter or mga resort people nga pwede ka mag-order, radyo ng line, marang medyo na ba? Approach ba? Para medyo at least lami kayo pag sakto lang service. Sometimes worth it raman nga balang medyo costly pero a service gwapo po ba? Right now lami kayo kay under ko sa tree. Hammock layon. So gonna sleep. Love it.